Hello guys! So ayun, magluluto tayo ngayon ng pork stew with eggs. Okay? So ayan na. Slice na tayo ng ating meat pork. So this is my second video. Ayun. So yung pork na ginamit natin dito is liempo or let's say spare ribs. Yan, kasi pag spare ribs kasi mas malambot siya at saka mas maganda. Ayan. So slice na natin into small cut. Not totally small, but ayun yun. So yung ano naman, yung meat mo ay depende kung gaano kalaki yung gusto mo na cut. So nasa sayo yan. Mas masarap yung may konting bones, yung konting may buto-buto. Yun. So, sweet, ano to? Sweet type. Parang ano siya, Chinese style. Pero yung Pilipino kasi, mga Pilipino gumagawa ko na ito. Ayan. So, sweet style pork stew with eggs. So, medyo may ano siya. Medyo may bones. Kasi mas masarap yung may bones ng konti. Ayan. So, after nyan, mamarinate natin siya. So, marinate natin siya. So, sa pag-marinate guys, so, depende na sa inyo kung paano nyo i-prepare sa light soy sauce. So, antayin na lang kung gaano siya kadami. So, never add salt sa inyong stew kapag nagluto kayo para hindi siya umalat. Ayun, so, light soy sauce, a little bit of dark soy sauce, and then I'll add some sesame oil. Kasi pag sesame oil kasi mabango siya guys. And like 1 teaspoon of cornstarch. So ayan na siya. Pag meron kayo guys na dark soy sauce, mas maganda siya. So, mamaya habang niluluto mo siya, you will add a little bit more of dark soy sauce para dark talaga siya. Ganyan. And, ayun. So, nag-boil na ako ng 2 eggs. Yan, ilalagay natin yung eggs mamaya. So, for now, dito muna tayo. So, na-marinate natin ng konti before natin fry. So, yung ingredients ko na lang nilalagay dito is this. Yan guys. So, ano lang siya, garlic. So, garlic, depende din sa inyo kung gaano nyo kagusto na madami. Gaano nyo kagusto maglagay ng garlic. So, sa akin, medyo konti lang kasi hindi sila mahilig. But, we have to para medyo mabuti. So, ayan. Ito lang yung ingredients ng aking pork stew. And then,
pork. And eggs. Basta eggs naman. Kahit ilang itlog lang yung ilalagay. So, yan. Ganyan ako magawa ng ano. Ng garlic. Sabi nila, delikado daw ang gumawa ng mag-ano ng ganyan. Yun. So, yun ka. Pasensya na kayo guys sa kamay ko kasi marami talaga siyang sunog gawa ng pag nag-prepare ako. Natatalsikan. Kasi, minsan, ganyan talaga ang buhay. So, ganyan siya. Right here. And, yun. Natisi sa rin ng mga very means siya talaga as long as hindi siya ganun kalalaki yung mga hiwa nung and it's ready to fry. So, ayan guys, naka-ready na siya. Ayan, sa pataasan pa natin. Sige, hintayin na natin na umingi. Lagyan ng konting oil. Konting oil lang guys, kasi alam nyo, yung pork natin, yung mag-produce yan ng oil mamaya habang niluluto mo siya. Let's add our garlic. Use chopstick. Pero syempre, pwede mo kayo gumamit ng kalat. So, ayan. Sabi lang ang mag-brownish ang gumamit.
para hindi tutunin. And hintayin natin. So, ayun guys, ginamit ko ito kanina yung nilagyan ko. Lalagyan mo natin siya ng tubig. Ayan. Para mag-boil. Just like 1 cup of water. Para mapalambot na natin siya. Okay. So, we'll just leave it there. Cover. And wait until it's cooked and tender. So, in a very low fire lang siya guys. Ayan. And okay, so let's wait. So, ayan na guys. Ginawa natin. Natin dito yung itlog. Ayan. At egg. And I will add more dark soy sauce para mas lalong dark siya dito guys. And if gusto nyo guys, you can add ayun. Mas maganda kasi tingnan kapag more dark siya. And kung gusto nyo, pwede nyo rin siya lagyan ng pwede nyo rin siya lagyan ng sugar. Okay? And we will go. Yun na guys ang ating mga niluto. Ayun na. So, it's beautiful and it's yummy. So, lalagay na natin ito and it's finished. Okay na siya guys. So, I cook it like 1 hour. 1 hour slow fire para malalambot yung So, ito na guys yung ating finished product o yung ating naduto na. So, yan. Lilipat na natin ito sa plate. Masarap ba? So, diba? Ang sarap. So, lagyan natin siya ng sauce. Lagyan natin siya ng sauce. Look how it's yummy. Napakasarap nito guys. Paborito ko to. Paborito ko talaga to. Promise. Try nyo din na magluto. Napakasarap. Ayan na. So, this is our